Ipapamahagi ng DSWD ngayong linggo ang ayuda sa rice retailers sa Region 1 na apektado sa pagpapatupad ng price ceiling. Ang detalye sa report. Gaya ng iba, lugi rin umano ang mga rice retailers sa pamilihang bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Napipilitan daw silang magbaba ng presyo bilang pagtalima sa price cap ng bigas kahit pa mas mataas ang kanilang puhunan. Sinimulan na ang pamamahagi ng tig 15,000 pesos sa National Capital Region bilang ayuda sa kada naluging rice retailer. Mula ito sa pondo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon sa DSWD Region 1, ngayong linggo na ang schedule ng pamamahagi ng cash assistance sa mga rice retailers sa Rehiyon 1. Dito naman po sa Region 1, kami po ay nakikipag-ugnayan sa DTI para po doon sa final list ng kanilang accredited na micro rice retailers. Pero paliwanag ng ahensya, mga lehitimo o mga may permit lamang ang mga benepisyaryo. Nakarehistro sila ng legal. Opo. At meron pong classification ang DTI kung ano po yung micro. Pero kung ang ibang rice retailer ang tatanungin, kulang pa raw ang 15,000 pesos na economic relief assistance. Ay kulang, lalo na yung mga ibang pwesto dyan, maraming stock, mga ano. Kung kami lang, kung ako lang, okay lang naman. Pero kung may dagdag, di mas maganda. Pinag-aaralan naman na raw ito ng gobyerno. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, One North Central Luzon.